Kuan ako, medium size. Overall, mga 182. Dead weight. Mabot of 40. Dead weight. Gross tonnage, mga 20 plus. Ang dead weight kay dead weight overall, including cargo and structural niya. Barko karon design wala mutuyok ra magana uba wala no. Buwan, depende magana sa Cabin crew prepare for departure. trabaho ng shipmate. So kung dili nimo ma-arrange ang imong buwan, stability nimo. Murag ang imong center of gravity butan sa mga. Once maigo ka sa buwan, balot, ana ruga, di ka mobalik. Pero pag sundan na sa dali sa katulog, ito yung naitabo sa buwan. Sa Nepal ko, sa Princess of Star, cargo arrangement pa ito. Oo. Pero ang ilang attention Wala nang malay. Kita nga kabuli siya kay Sarah. ang sayo po, gabalas mo po sila dari speaker sa tagilid nila kung ibalasan na samot na disgrasya. Siyempre, sasamayin ka ng lasa. Human error. Na, tapos after all na. Kasi ikaw ba, pagkulat ba na muna Pacific Ocean na nila. Pero nagpreservan sila. Oo. Kaya kami sa mana itong pan. Kapit doon lagi kasi mana. Kanang kung tubig sa kwan, upas ang barko mo saka na Kuan mo sa ka. Pero sa bagong design ron ninyo kay bakay mo ana-ana mga balod mo ang tubig ba mo saka balik. Oo, mana raman. Di na makasulod, di ba? Na may kwan, naman na siya kwan. Pero ang kwan magkaroon, mga barko ron, ang safety, mga double hull or double skin ba. So sa tunga sa tanking, napay outside layer protect. So kaning mga void space diya, muna siya itapog chance na mo-float ra gyapon. Kung nakasirado na tanan, mga tanking, bisan pag madunog mo diya, float ra gyud. Hindi siya basta. Okay, gaya-gaya lang. Kita ko yung kanani ka na kumalo. Manto, July diya sa July, August, diya sa Buwan. Atlantic Ocean, especially diya sa Sumaya part. Indian Ocean part. Australia. Ano yung kuhan? Zero pilot area. Kanang rin. Wala yung mga pirata niya. July. Sobra sa kadagumagod ba? Sa monsoon na natin. Makaagi mo nga mga pirata, no? Okay naman. Wala naman po. Agi mo din naman. Pirata ba? Doon na si Lacson na. Tabang na Wala. Nagkatong isang barko, bisakyan sa una, may imposible dyan, nag-open fire ang pirata. Patay dito. Pagkaon lang yung nagawa na lang. Kamu eh, barko, hindi na yung stage mo na ako. Hindi ang nasa makita. Makita sila. Mas kabarko, kung transaction. Sa una na may sister ship, ang pirata, 2.6 million US na yung bayad. Kasi ba niya siya ito? Basic mo na. $2.6 million. Oh, $2.6 million. Dollars pa gyud. Dili man kuan, dili man pwede, dili kapaton sa kumpanya kay na may kargada ang inhibitor ba? Na inhibitor, neutralize. Pag na-expire itong inhibitor ato, couple days, mawala ang kuan, quality sa kargada. So, katangkian na ng chemical.